So guys, welcome na naman po sa vlog ko. So, ang gagawin ko ngayon dito, gagawin kong rotlook tong chicken pipe ko, Apido. So, ang gagamitin ko, ito, paint remover. So, panoodin nyo na lang. Yan, buhusan nyo lang. So mas maganda ako nakasuot ng gloves. So wala akong gloves. Kakalat mo na lang dito.